Hey buddies, Jaromsz here. For today's video, paano nga ba kami nakarating sa Capiz galing Bacolod at magkano yung nagastos namin sa pamasahe? Punta kayo ng Breadco Port, pasok lang kayo sa loob, dire-diretso lang. Pwede naman kayong magpahatid sa tricycle pero kami kasi nilakad lang namin dahil galing kami ng Bacolod Baywalk. Hanapin nyo lang yung sakayan ng Ro-Ro vessel since mas mura siya compared sa fast craft. Kapag hindi nyo mahanap, pwede kayong magtanong sa mga guards. Wala rin kasing fast craft kapag gabi o madaling araw yung biyahe. May tatlong options dito pero pinili namin yung TriStar since mas mura siya. 24 hours po yung biyahe nila at wala pong schedule. After bumili ng ticket, magbayad naman ng terminal fee. Dito sa loob, pwedeng tumambay habang nag-aantay kung pwede nang umakyat sa vessel. Kapag pwede na umakyat, i-ready lang yung tickets at ipakita sa nagbabantay. Sa barko na rin maglilista ng mga pangalan ng passengers. Konti lang yung mga pasahero dahil madaling araw yung biyahe namin. After 2 hours travel time, nasa Dumangas Port, Iloilo na kami. At pagkababa ng port, hanapin nyo lang yung paradahan ng tricycle. If feeling nyo naliligaw kayo, pwede naman magtanong. Pagdating sa paradahan ng tricycle, sabihin nyo lang na pupunta kayo ng Tagbak Terminal. Medyo malayo yung Tagbak Terminal sa Dumangas Port. Nasa around 45 minutes yung travel time. Pagbaba sa terminal, may mga tao doon na pwedeng tanungan kung saan yung sakayan papuntang Capiz. 6 AM yung first trip ng van kaya we decided na mag-Ceres bus na lang dahil 4 AM yung first trip nila. After more than 2 hours of travel time, nakarating na rin kami ng Roxas. At ang total na nagastos namin per person ay If you are looking for hotel accommodation in Capiz, we would like to recommend Red Door San Roque, which is located in the city center of Roxas. You can book it through Klook and you can use our promo code for discount. So that's it. See you in Capiz.